Narito mga kaibigan, si Miss Angelica Payat sa kanyang awiting I Don't Wanna Miss a Thing. Barbel. Ay, natating ano? Sa lahi. Oo. Hindi ko nakita yun. Narinig ko. Dami tao. Wala.
Miss Lovely Manda. Ang ganda ng damit mo. Salamat. Kamukha nung yung suka namin. Ganyan ang kulay. Kapampangan Tagalog. Kapampangan. Kamukha ng kita ko sa iyo nung nilabasan. Ilang taon ka na? 24 po. 24? Hindi sa susunod na taon, 25 ka na. Opo. Wala mong boyfriend, no? Mayroon na. May asawa na po. May asawa na? Opo. Are you sure? Yes, I'm sure. Oo. Anong inihanda mong kanta ngayon sa ating Grand Finals, Miss Lovely Manda? So, ang handa pong awitin ay isang lahi po. Isang lahi. Opo. Yan. Okay mga kaibigan, para sa ating ikalawang kalahok, palakpakan po natin si Binibining Lovely Manda sa kanyang kantang Isang Lahi. Sa Kapampangan, hindi ba, no? For God be the glory po. Ang awitin ito ay para po sa bawat isa. Thank you.